Noong 1950s hanggang 1970s, may isang tao ang nagngangalang Nardong Putik na naghari sa buong kabite. Pinaniniwalaang dahil daw sa anting anting na kanyang suot-suot ay hindi ito basta-basta napapatay ng kahit sino. Kaya naman, sa video na ito ay ating aalamin ang naging buhay ni Nardong Putik at kung papaano siya nailigtas ng ilang beses ng kanyang anting-anting. Leonardo Maniso o Nardong Putik ay pinanganak sa Dasmarinas, Cavite noong taong 1925. Siya ay anak ng isang magsasaka at politiko na nagnangalang Juan Manicio. Sa tatay niya rin galing ang bansag na putik dahil sa malaki yung mangging kulay ng balat ng kanyang ama. Sa araw ng binyag ni Nardo, noong siya ay isang taong gulang pa lamang, isa sa kinuwang ninong ng kanyang ama ay si Jose Barsaga, isang politiko at membro ng Barsaga clan at isa sa pinakamaimpluensyang politiko noon sa buong kabite. Ginawa ng tatay ni Nardo ang ganitong hakbang upang magkaroon ito ng maayos na buhay at sapat na proteksyon laban sa mga bandido. Dahil sa mga panahon ito, ay laganap talaga ang krimen sa buong Pilipinas gaya ng mga nakawan, patayan at mga rayot. Mas lalo pang lumala ang estado ng ating bansa noong sinakop tayo ng mga Hapon sa pagpasok ng 1940s. At sa panahon rin ito, Magbabago ang buhay ni Nardong Putik Taong 1944 sa edad na 21 anyos alauna ng madaling araw habang natutulog ang pamilya Manisio bigla silang may narinig na ingay mula sa kanilang bakuran Nagising naman agad ang ama ni Nardo upang silipin ang nangyayari sa labas Nakita nito na naninanakaw na pala ang kanilang alagang baka at ilang mga kagamitan sa kanilang sakahan hindi naman nagdalawang isip ang ama ni Nardo at agad nitong sinita ang mga bandido. Ngunit na lamang ito sa isang gulo na ikinasawin ng ama ni Nardo. May iilan pang nakakapagsabi noon na kung hindi umanib ang ama ni Nardo sa pamilya Barsaga sa politika, ay baka buhay pa ito. So dito pa lang, planadong planado na talaga magiging kamatayan ng ama ni Nardo dahil sa politika. Since wala namang halos kaalam-alam noon si Nardo sa kung ano ang nangyayari sa kanyang pamilya ay inisip nito ang paghihiganti sa mga taong pumatay sa kanyang ama. At dito nga sa puntong ito mag-uumpisang maligaw ang landas ni Nardo'ng putik. Sa una ay hindi nito matanggap na wala na ang kanyang ama. Labis ang lungkot at sakit na kanyang pinagdadaanan sa panahong ito at pilit kinakalimutan ang mapait na nakaraan. Sa pag-umpisa ng taong 1940s, nagsimula ang paglakas ng impluensya ng Karungkong at Barsaga clan sa buong Dasmariñas. At dahil lang nahalal na mayor noon ay isang Karungkong, binigyan si Nardong Putik ng trabaho bilang isang pulis upang magkaroon ito ng maayos na pamumuhay. Ngunit habang nasa katungkulan ito, ay nabuso niya ang pagiging pulis na umabot sa punto na nakakagawa na ito ng kung ano-anong kalokohan gaya ng pandarambong, pangungotong at kung minsan naman ay sumasideline ito bilang karnaper gamit ang kanyang baril. At dahil sa napakaraming kalaban ang mga karungkong sa politika, ay mabilis itong nasibak sa pwesto, gayon din si Nardong Putik bilang isang pulis. Nakaanap naman agad si Nardong Putik ng isang trabaho bilang bus driver at gaya ng ginagawa niya noon, ay sumasideline pa rin ito bilang isang kriminal. At sa puntong ito mas patindi ng patindi ang ginagawa nitong krimen sa kanilang lugar. Pumutok noon ang pangalan ni Nardong Putik hindi lang sa buong Dasmarinas kundi sa buong Kabite dahil sa mga ilegal na aktibidad nito magmula sa pagnanakaw hanggang sa pagiging mamamatay tao. At dito niya nakuha ang bansag na kilabot sa kanilang lugar. Marami nakakapagsabi noon na ang nakakamangang kwento ni Nardong Putik ay hindi dahil sa kung gaano siya kinatatakutan noon sa buong kabite, kung di dahil ito sa pinaniniwalaan niyang anting-anting na naging rason kung bakit siya mabilis na nakakatakas sa kulungan. Noong buwan ng Marso taong 1947, since mahirap ngang mahanapan ng ebidensya si Nardong Putik upang siya ay nagawa ng ibang paraan ng mga kapulisan upang tuluyang hulihin itong si Nardong Putik. At dahil sa mga baril na hawak nito sa tuwing gagawa siya ng isang krimen, ay dito siya tuluyang nahuli ng mga pulis at ang kaso na ipinataw sa kanya ay walang iba kundi ang illegal possession of firearms. Ngunit sa kabila ng mga krimen na kanyang ginawa mula noon, ay bakit hindi man lang siya hinuli ng mga pulis? Ito ay dahil sa malinis gumawa ng isang trabaho si Nardong Putik na sinisuguro nito na hindi siya basta-basta mahuli sa ilegal na aktibidad na kanyang ginagawa. Dagdag pa rito ang koneksyon nito sa mga karungkong. Ika nga ng marami na ang lahat ng bagay ay may katapusan. Kung kaya dumating rin sa punto na nahuli ito. Hindi man ganong kabigat ang parusa na ipinataw sa kanya na mahigit 6 months sa kulungan, ngunit para kay Nardong Putik ay matagal na ito bilang parusa kung kahit gumawa ito ng iba't ibang paraan upang makatakas sa kulungan. At pagbalik nito sa kanyang lugar, ay napakaraming tao ang galit sa kanya, ultimo ang mismong gobernador at ilang politiko sa Kabite, ay nais na mga itong paalisin. Agad naman dumipat sa kalapit na probinsya si Nardong Putik dahil hindi na siya safe sa mismong hometown niya sa Kabite at nagtrabaho ito pansamantala bilang isang mangingisda. Pagkaraan lamang ng dalawang taon, Pagbalik nito sa Kabite, ay naaresto na naman siya ng mga pulis sa ikalawang pagkakataon dahil naman sa pagnanakaw. Pinatawan siya ng mahigit 18 months na pagkakakulong sa Muntinlupa. Makaran lang ng ilang mga buwan, bago sumapit ang eleksyon, ay nakatakas na naman ito. Wala na isang ideya ang mga kapulisan noon kung papaano nakatakas si Nardong Putik sa kabila ng pagkakaroon nito ng mahigpit na seguridad sa kanyang selda. At noong September 1952, naganap ang Maragondon Massacre na kung saan ikinasawi ng mayor ng Maragondon at ang chief police ng Kabite. Ang otoridad noon ay nagsagawa ng masusing investigasyon sa pagpaslang sa mayor at napagtanto nila na isa sa mga kasabwat sa pagpatay ay walang iba kundi si Nardong Putik. Agad naman itong inaresto at ibinalik sa kulungan. Dahil sa pagkakaroon nito ng koneksyon sa ilang politiko Lalong-lalo na noong nanalo sa pagkagobernador ng kabite ang isa sa miyembro ng Mangubat ay agad namang naabsuelto si Nardong Putik at tuloy na kalaya. Kung matatandaan nyo, nang tatay ni Nardong Putik noon ay nakipag-alyansa sa pamilya Barsaga, Mangubat at Karungkong upang magkaroon ito ng malakas na koneksyon at proteksyon. Kaya naman sa tuwing may mananalo sa tatlong to, ay matik na protektado si Nardong Putik kaya hindi na nakapagtaka kung bakit madalas siyang nakakalaya sa kulungan kahit napakarami niya ng kaso. At dahil sa pagbabalik sa preso ng mga mangubat, ay dito na rin mas lumakas panloob ni Nardong Putik na magpagala-gala sa buong kabite sa kabila ng pagiging matunog nito sa mga pulis. Hindi nagtagal ay bumuo ito ng malaasyong salongga na grupo upang pagharian ang buong kabite. Ngunit di tulad kay asyong, Si Nardong Putik at ang grupo nito ay nanghihingi ng buwis sa mga tao o establishmento na kanilang poprotektahan. Kumbaga, parang fee sa mga gusto nilang proteksyon na ng mga tao o organisasyon. At kung sino man ang tatanggi sa kanilang mga alok na proteksyon, ay hindi magdadalo ang isip si Nardong Putik na guluhin at sirain ang mga ari-arian ng mga taong ito. Kung kahit wala rin choice yung iba Kundi sumang-ayon na lang at sumunod sa pamamalakad ni Nardong Putik dahil kabi-kabilang krimen din naman ang nangyayari sa buong Cavite noon kaya kailangan talaga nila ng tulong mula kay Nardong Putik. Nagpatupad rin ito ng iilang palatuntunan sa buong Cavite gaya ng proteksyon sa mga magsasaka, tenant, maliliit na negosyo at mga mamamayan. Tinutugis rin ng grupo nito ang mga nagtatangkang magnakaw, manggulo at mga bandido at lahat ng kanilang nahuli ay hindi nito sinasanto lalong lalo na ang mga bandido na kung saan ang mga taong ito ang siyang pumatay sa ama ni Nardo Putik. Isa rin sa mga naging tungkulin ni Nardo ay ang tugisin isa-isa ang mabibigat na kriminal na hindi kayang hulihin ng mga pulis. Sa buong kabite, may tatlo silang hawak na lungsod na kung saan laganap talaga ang mga krimen. Ito ay ang bayan ng General Trias Imus at Dasmariñas. Noong pinamunuan ito ni Nardong Putik, ay bumaba ang mga krimen na nangyayari sa lugar na ito, kung kahit unti-unting pumaborang mga tao sa grupo ni Nardong Putik. Taong 1958, nakasagap na naman ang panibagong impormasyon ng mga kapulisan sa paroroonan na ni Nardong Putik sa isang gilingan sa Imus, Cavite. Agad nilang hinarangan ang mga kalsada na dadaanan ni Nardong Putik at noong nagkrus nga ang kanilang landas, ay naging madugo agad ang bakbakan ng mga pulis at ang grupo ni Nardong Putik. Ngunit dahil sa dami ng mga pulis na nakapalibot sa kanya, ay hindi na ito naglakas loob pa na lumaban at dito ay tuluyan na nga siyang inaresto sa pang-apat na pagkakataon. Matapos ang insidente, maraming pulis ang nagtataka kung bakit kalos lang ang tinamo ni Nardong Putik noong pinaulanan nila ng bala ang bunsasakyan nito. May ilang nakapagsabi nga noon na dahil daw sa anting-anting na madalas suot-suot ni Nardong Putik sa tuwing siya ay umaalis. At ito daw ang rason kung bakit nananatili siyang buhay at madalas nakakatakas sa kulungan. Dahil sa pagkakaaresto ng mga pulis sa kanya, hindi na nila hahayaan pang muli na makalaya ng kulungan si Nardong Putik. Agad siyang pinatawan ng mahigit 189 years na pagkakakulong dahil sa patong-patong na kaso na kanyang ginawa. At since malaking isda nga itong si Nardong Putik at kilalang kilala talaga sa buong Kabite, ay naging mayor agad dito sa buong Bilibid. Noong 1965, nailuklok sa pagkapangulo si Ferdinand Marcos Sr. Sa panahon ring ito, mas lalong papabor ang swerte ni Nardong Putik. Dahil sa magkaalyado ang pamilya Montano at Marcos sa politika, binigyan si Nardong Putik ng pribilehiyo na maglabas-pasok sa kulungan, in short, maging living prisoner. At dahil si Nardong Putik ay hindi talaga nakatadhana na makulong ng habang buhay, ay nakatakas na naman ito at bumalik sa kanyang grupo. Dito ay mas naging maingat na siya sa mga kapulisan. At sa pagbabalik niya sa dati niyang mga gawain, mas lalong nainganyong ilang politiko na bigyan siya ng ilang trabaho gaya ng kanyang proteksyon laban sa kanilang kalaban sa politika. Malaki rin ang naging parte niya sa pagpasok sa Malacanang Palace noong naganap ang napaka na 1969 election noong nagre-elect sa pagiging Pangulo si Ferdinand Marcos. Si Nardong Putik sa mga panahon ito ay animoy politiko na rin na sa tuwing lalabas ito ay napakarami nitong mga bantay. Noong namang 1971, nagsagawa ang otoridad ng malaking raid sa plantasyon ng mariwana sa Imus, Cavite sa kasamaang palad ay under protection ito ni Nardong Putik. Noong nakita ng mga pulis ang mga armadong grupo ni Nardong Putik, ay agad itong nagsiatrasan at tumingin ng backup. Nag-iwan sila ng dalawang pulis na magmamanman sa buong plantasyon, ngunit agad itong nahuli ng mga tauhan ni Nardong Putik bilang hostage. Agad na tinawagan ng NBI agents si Nardong Putik at nagmamakaawa ang mga ito na ibalik ang kanilang mga tauhan dahil sa may pamilya pa itong naghihintay. Ngunit para kay Nardong Putik, business is business. Wala siyang pakialam kung ano paman ang buhay ng mga tao na yun dahil isa yun sa mga kalaban nila. Hindi nagdalawang isip si Nardong Putik at agad na pinaulanan ng bala sa dibdib ang dalawang polis. At dahil hindi satisfied ang iilang tauhan niya dito ay sinundan pa ito ng iilang pisikal na pag-atake sa katawan ng biktima upang ipaalam sa mga pulis na hindi sila dapat bumangga kay Nardong Putik. Matapos ang pangyayaring ito, ay agad na kumilos ang pinuno ng NBI upang manghihina ng tulong sa mga kasundaluan upang i-raid ang buong plantasyon. Ngunit pagdating nila sa nasabing lugar, ay wala na ang grupo ni Nardong Putik at ang tangin na datnan na lang nila ay ang dalawa nilang kasamahan na walang buhay. Nag-file naman sila kaagad ng panibagong kaso kay Nardong Putik. Ngunit sa mga panahong ito, si Nardong Putik ay napakahirap na talagang mahuli kung kaya't nilagyan na ng bounty ang pangalan ni Nardong Putik na nagkakahalaga na may git 20,000 pesos buhay man ito o patay. At noong buwan ng Oktubre taong 1971, naispata ng PCNBI Joint Forces si Nardong Putik na nakasakay sa pulang Chevrolet Impala na dadaan sa kahabaan ng panamitan at talon sa Kawit Kabite. Agad namang naglagay ng mga checkpoint ang mga kapulisan sa nasabing highway at noong nakita nga nila ang misong sinasakyan ni Nardong Putik, dito kinumpirma na siya nga ang kanilang hinahanap. Dahil sa takot ni Nardong Putik na baka mahuli na naman siya, hindi ito nagdalawang isip na paputokan ng mga pulis na papalapit sa kanyang sasakyan at sa puntong ito Ayon din na nag pa ng oras sa mga pulis na tapusin si Nardong Putik sa uling pagkakataon. Dito na kinumpirma ng mga pulis na tuloy na ngang napatay si Nardong Putik. Agad namang ikinatuwa ng NBI ang balitang ito dahil wala nang isang taong nagbigay sa kanila ng sakit sa ulo. Ngunit di pa dito nagtatapos ang kanilang trabaho dahil nagsagawa pa sila ng ilang imbestigasyon sa mga politikong may koneksyon kay Naldon Putik. Ngunit karamihan dito ay pilit na tinatanggi ang mga paratang na may kinalaman sila sa mga aktibidad na ginawa ni Naldon Putik. At dito na magtatapos ang kwento patungkol sa kilabot ng kabite na si Naldon Putik. Para sa iyo, naniniwala ka ba na may kinalaman talaga ang anting-anting ni Naldon Putik? Kung bakit siya mabilis makalaya at hindi basta-basta namamatay? o tanging swerte lang talaga ang nagligtas sa kanyang buhay? I-comment mo naman ang iyong sagot.